Ako ang inyong Lolo Pael at ito ang aking kwento. Nagmamadaling tumakbo si Leila Del kung saan naroon ang kakambal niyang abala sa panonood ng mga horror documentaries ni na Miss Pam at Kabanong. Hawak-hawak ng dalaga ang telepono ng kanilang bahay habang tila natataranta. Elmo! Elmo! Ano ba yun? Ang lakas-lakas naman ng boses mo. Nanonood ako ng horror documentaries nila Miss Pam at Kabanong eh. Tumawag si Manang Lukring. Patay na raw si Lola Olga. Ha? Totoo ba yung sinasabi mo? Inabot na ng dalaga ang wireless telephone sa kanyang kakambal at ang binata na nga ang nakipag-usap sa kabilang linya. Nanatili namang nakatingin si Leila Del habang tahimik na umiiyak at naghihintay sa kakambal. Maya-maya pa, pagbaba ni Elmo ng telepono ay sa kanya nilapitan ng dalaga at niyakap. Wala na nga si Lola Olga. Oo nga, wala na nga ang Lola. Tinawagan nga kaagad ng kambal ang kanilang mga magulang na nasa ibang bansa para ipaalam ang nangyari. Makalipas ang ilang araw, ay kaagad nga silang nagbiyahe sa probinsya. At dahil wala ang mga magulang, sila Leila Del, Elmo at ang pinsan nilang si Dencio ang umuwi para makipaglamay sa namatay na lola. Sabado ng 5:30 ng hapon, habang abala ang lahat para sa padasal sa huling lamay ni Lola Olga, ang tatlong magpipinsan naman ay tila may sarili silang mundo. Panatag silang nakapwesto sa treehouse na nasa likod ng bahay ng kanilang lola at lolo. Noong mga bata pa sila, ay ginawa yun ni Lolo Morong para meron silang tambayan. Sa tagal ng panahon ay niluma na talaga ang nasabing treehouse at mabuti nga ay nagkakasya pa silang tatlo kahit dumoble na rin ang bigat nilang magpipinsan. Nakakamiss din ang magtambay tayo dito, no? Biruin nyo, kayang-kaya pa tayong tatlo kahit ang bibigat pa natin. Oo nga. Akala ko nga nasira na talaga tong treehouse nung nanalantay yung bagyo last year. Alam nyo guys, sa lusog niyong dalawa, malamang bibigay na talaga tong treehouse eh. Hintay lang kayo, tingnan nyo. Pagkatapos sabihin nyo ni Elmo, ay saka siya humithit ng sigarilyo na sinundan ng paglagok ng beer na itinakas lang din nila. Maigpit kasi ang kanilang pamilya pagdating sa mga ganoong bisyo, lalo na si Lola Olga nung nabubuhay pa. Relihiyoso kasi ang namatay na matanda, na minana naman ng kanilang mga nanay. Lakas mong mga asar, no? Kala mo naman ikaw hindi malaki ang tiyan. Busog lang ako, kaya malaki tiyan ko. Huwag ka mag-alala, dahil kapag bumalik ako sa pag-gym, panis kayong dalawa, huyo kayo sa akin. Edi Shing. Tama na muna yung asaran yung kambal. May ba tayo? Magtanong lang ako guys ha. Okay, go ahead. Sa palagay nyo, ano kaya talaga kinamatay ni Lola Olga? Ano ba namang klaseng tanong yan? Eh di mo lamang dahil sa katandaan niya. Yan, puro kasi hitit ng sigarilyo at inom ng alak ang alam mo Elmo eh. Kaya wala kang ideya sa mga nangyayari kay Lola. Eh di kayo na may alam. Sabihin nyo na lang kasi. Nakakapagtaka lang din kasi dahil nung nakarang linggo raw, ang sabi ni Manang Lukring, malakas pa raw si Lola eh. Tapos ngayon, nasa kabaong na lang bigla. Sinong hindi magugulat nun? Ganyan talaga ang buhay ng tao, Dencio. Sabi nga sa kanta, life is too short. Walang nakakaalam kung kailan tayo magtatagal sa mundong ito. Hala, serious niyan ha? Eh minsan, kailangan din magseryoso sa buhay. Eh di wow! Huwag niyo akong matawan-tawanan ha. Ito yung sinasabi ko. Kaya habang nabubuhay tayo sa mundong ito, enjoy na lang natin ang buhay. Live life to the fullest, ika nga. Kaya ikaw, Dencio, kumain ka lang ng kumain para kapag namatay ka, at least busog ka, di ba? Loko-loko ka. Parang pinatay mo na kaagad ako ha. Leila, ano ba tong kambal mo? Isa pa yung si Leila.
pareho kayong lumamon ng lumamon kaya medyo nangangayayat na kayo eh. Napakabait mo talaga, Elmo. Grabe ka sa amin. Hayaan mo na yan si Densyo. Kung tayo mamamatay ng busog, siya naman mamamatay ng butot balat. Dahil sa kakayosit kakainom niya ng alak. At least, mamamatay akong pogi. At hindi manoo at oink-oink. Oh, walang mapipikon ha. Pikon, pangit. Di wow. Tampo naman kayo kaagad. Huwag masyadong butas ang puso ha. Baka sumunod kayo kay Lola niyan. Oops, joke lang. Joke-joke ka pa dyan. Susumbong kita kay Lolo, makita mo. Ayawan na nga. Piko na yung kambal ko eh. Tara na, Densyo, bumaba na tayo. Paubos na tong yosit, alak ko eh. Bala ka dyan sa buhay mo. Magpunta ka nun mag-isa. Ang hirap-hirap kayong umakyat dito sa treehouse. Sus, nagkampiyan na nga sila. Huwag na kayong magtampo dahil joke-joke lang naman yun. Saglit na natahimik ang tatlo habang nagpapakiramdaman at nang masimot na ni Elmo ang iniinom na alak, ay muli siyang bumaling sa kakambal at pinsan sa kaseryosong nagtanong. Naalala niyo ba yung kwento ni Lolo Murong noon? Tungkol sa mga aswang dyan sa malawak na kakahuyan sa likod ng bahay nila? Mula sa bintana ng treehouse ay tumuro ang binata kung saan ay tanaw na tanaw ang masukal na kakahuyan. Napangat mukha naman sina Leila Del at Densyo saka tinanaw ng marahan ang dakong yun. Ano naman ang kinalaman nun sa aswang sa kakahuyan? Ang random mo naman? Lasing ka na ba? Tangik. Di ba, nakwento niya noon na yung mga aswang daw dyan taon-taon nagpupunta sa mga kabahayan para mang aswang. Palagi raw silang may kinukuhang tao tapos pinapalitan ng katawan ng saging. So, anong point? Hindi kaya may kinalaman ang sinasabi ni Lolo Murong na aswang sa pagkamatay ng lola natin? What do you think, guys? Hindi naman napalitan ng katawan ng saging si Lola eh. Paano kung katawan talaga yun ng saging pero ang tingin lang natin is si Lola? Paano kung hindi na nga talaga ang lola natin ang nasa kabaong? City boy na naniniwala sa pamprobinsyang kwento? What a nice, insan! Imekos-mekos mo yan, insan! Kaya nga. Laugh all you want, guys. Pero hindi niyo ba alam na pagdating natin dito nung nakaraang gabi, may nakita ko matandang mahaba ang buhok dyan mismo sa pwesto mo, Leila? May maipanakot ka lang eh. Sa tingin mo ba nananakot lang ako? Seryoso, totoo sila sabi ko. Nakita ko talaga dyan sa mismong pwesto mo tapos biglang lumipat naman sa pwesto ni Densyo. Nek-nek mo! Nananakot ka lang talaga. Walang halong biro at panluloko. Alam niyo bang, habang nakatingin ako sa kanya, naririnig ko siyang parang bumubulong-bulong? Nang mahuk na sina Leila Del at Densyo ay nagpatuloy lang sa paglalathala si Elmo. Dahan-dahan siyang lumapit sa pwesto ng dalawa. Kita sa ekspresyon ng mukha ni na Leila Del at Densyo ang namumuong takot matapos marinig ang mga sinabi niya. Napapunas pa nga bigla sa pisngi ang binatang malusog dahil sa mga namuumpawi sa bahaging yon. Ang talaga naman ay pasimpleng napayakap sa sarili habang takot na nagpapalinga-linga sa paligid. Nang mapansin ni Elmo na tila kinakabahan na ang dalawa niyang kausap ay pagapang pa siyang lumapit sa mga yon na napapaatras dahil sa takot. Narinig kong ibinulong ng matandang mahaba ang buhok. Ang sabi niya, "Apo, pahugas nga ng puwet." Pagkatapos ay hinitit ni Elmo ang huling tipak ng sigarilyo bago ikampay ang mga kamay sa hangin kasunod ng pagbuga ng huling usok sa mukha ni na Leila Del at Densyo. Sinundan niya yun ng malakas na halakhak sapagkat kitang-kita niya sa mukha ng dalawa ang pagkainis pagkatapos ng kanyang mga sinabi. Sabi ko na nga be, kanina pa ako duda sa mokong na to eh. Epal talaga kahit kailan. It's a prank! Ay nako, Elmo ka talaga. Di na ako maniniwala sa iyo kahit kailan. Aminin nyo, natakot din talaga kayo sa kwento ko, no? Dapat pala, pinatagal ko muna bago bigkasin yung, "Apo, pahugas nga ng puwet." Asar talo sila eh.
Layla! Elma! Dansya! Magsibaba na kayo dyan sa treehouse at kanina pa kayo hinahanap doon sa laab. Magsisimula ng padasal, bilisan niya! Sabay-sabay na napatango ang magpipinsan matapos nilang makita ang kasambahay sa ibaba ng treehouse. Nang pababa na sila, bago umalis sa matandang babae, ay bumaling pa to kay Elmo bago tumitig na masama. Ano po yun, Manang? Magpabango ka muna dyan dahil yung hininga mo naaamoy ko yung alak at sigarilyo. Ilan taong ka na ba, ha? 20 po. Napakabata mo pa pero masyado ka na mabisya. Umismid pa yon bago maunang pumasok sa loob ng bahay. Nang mawala na sa paningin nila ang kasambahay, ay saka naman nagtawanan sina Leila Del at Dencio. Palibasa siya. Amoy matanda na. Hoy, Elmo, yung bibig mo nga. Huwag ka magsalita ng ganyan sa tao, ha? Wala akong paki sa kanya. Kasambahay lang naman siya eh. Kung makaasa siya, kala mo kapamilya natin. Kahit na, nakatatanda pa rin sa iyo yung taong yun. Hindi na umimik si Elmo. Nagpagpag na lang siya ng damit at katulad ng bili ng matandang kasambahay, ay nagbabango muna ang gwapong binata pagdating niya sa kwarto. Pagkatapos ay saka sila nakihalubilo sa padasal ng yumaong lola. Ilang oras din ang itinagal ng seremonya. Kita ang inip sa dalawang binata na panayang hikab habang si Leila Del lang ang nakakasabay sa ginagawang pagdarasal. Dencio, pansinin mo si Manang Lukring kapag nahikab tayo. Ang sama ng tingin sa atin. Kala mo, mangangain ang buhay eh. Yaman na nga siya. Papagalitan na naman tayo niyan eh. Shh! Makinig na nga muna kayong dalawa. Yayariin kayo niya ni Manang Lukring mamaya, tingnan nyo lang. Nag-focus na nga ulit ang magpipinsan at hindi na muna nagdaldalan. Natapos ang padasal eksakto alas 7 ng gabi pero hindi kaagad nag-uwian ng mga matatandang kaibigan ng namatay nilang lola. Nakisa muna ang mga yon sa pagtitipon at simpleng salo-salo. Si Leila naman ay bumalik na sa silid para maligo sapagkat simula pa nung dumating sila ay puro hilamos lang ang ginagawa niya. Ngayon pa lang talaga siya makakaligo na maayos-ayos. Habang abala ay hindi niya naman alam kung nasaan sina Elmo at Dencio. Hinayaan na lang din niya dahil may kanya-kanya naman silang buhay. Nang matapos na, pagkalabas niya ng banyo na nakatapis ay eksakto naman na pumasok si Manang Lukring na kinagulat ng dalaga. Nang makita siya ng matandang babaeng kasambahay na katatapos lang naligo, ay sumimangot ang mukha nun. Pinanlakihan pa siya ng mga mata na akala mo ay luluwa na. Ano pong ginagawa niyo rito sa kwarto namin, Manang? Bakit ka naligo, ha? Nangangati na po kasi ang katawan ko. Hindi mo ba alam na masama yan kapag merong patay? Hindi ko po alam, Manang. Isusumpong na talaga kita sa mama mo. Palibhasa mga taga-syudad. Hindi na marunong sumunod sa mga pamahiin ng mga matatanda. Hindi na nakasagot ang dalaga dahil lumabas kagad ang silid ng matandang babaeng kasambahay para tawagin ang ina ng dalaga. Umuwi rin kasi sina Aling Deli mula sa ibang bansa para naman makita ang ina sa huling hantungan. Pag-alis ni Manang Lukring ay napakamot lang ng ulo ang dalaga habang nagbibihis. At eksaktong nakapagdamit na siya, ay saka nga dumating ang kanyang ina kasama si Manang Lukring na halata sa wangis ng muka ang pagkadismaya. Ipinaliwanag naman ng dalaga na hindi naman niya talaga alam na may ganun palang pamahiin. Matapos silang magkaintindihan ay nagsorry siya kay Aling Deli na naunawaan naman siya. Hindi ko na po ulitin, Ma. Makikiligo na lang ako sa kapitbahay natin kina Aling Dionisia. Matapos ang kanilang pag-uusap ay umalis na si Aling Deli at Manang Lukring. Si Aling Deli ay tumuloy sa burol. Nagtungo naman ang dalaga sa bandang kusina kung saan naabutan niya roon si Manang Lukring na nagtitimpla ng mga kape. Pasimple siyang napaismit sa ginang dahil nakaramdam siya ng pagkainis matapos siyang isumbong kaagad. Nagigets ko na si Elmo kung bakit siya naiinis kay Manang. May pagka-intrimitida talaga siya. Masyadong bida-bida ang peg. Ay nako, makaalis na nga rito.
Pasimple pero padabog siyang lumabas ng kusina para iparamdam sa matandang babaeng kasambahay ang kanyang pagkainis. Nang nasa likod na ng bahay ay muli siyang nagtungo sa treehouse kahit mag-isa para magmuni-muni. Hindi na niya naaya sina Elmo at Densyo dahil hindi rin naman alam kung nasaan ang dalawa. Nasaan na kaya yung dalawang mokong na yun? Habang nakadungaw si Leila Del sa bintana ng treehouse at nakatingin sa madilim na kakahuyan ay saglit na nagbalik tanaw ang dalaga sa lugar na yon. Inalala niyang muli ang masasayang araw nila roon sa tuwing nagbabakasyon sila kasama ang kambal at pinsan nung sila ay mga bata pa. Sa kanilang tatlo ay siya ang pinakapaboritong apo sapagkat nag-iisang babae lang siya. Madalas nga siyang tawaging unika iha kapag nasa probinsya. Noong elementary ay doon na sila nagbabakasyon tuwing tag-init para makasama sina Lolo Morong at Lola Olga. Masaya si Leila Del dahil damang-dama niya palagi ang pagmamahal at kung tutuusin ay mas malapit pa silang magpinsan sa kanilang lolo at lola kaysa sa mga magulang nilang palaging abala sa trabaho abroad. Nung high school na nga ang magpipinsan ay hindi na sila nakakadalo pa sa lugar na yun. Malimit na kasing magkasakit si Lolo Morong at madalas makalimot. Taon-taon kasi lumalala ang demensya ng matandang lalaki. Nung una nga ay nasa 5 ang kasambahay doon, subalit nang magkasakit si Lolo Morong ay pinaalis ang ibang kasambahay maliban kay Manang Lukring. Iritable na kasi ang matandang Ginoo kapag maraming tao, kaya napagdesisyonan na rin ng mga magulang ni na Leila Del, Elmo at Densyo na huwag na munang pumunta roon kapag bakasyon. Ngayon na lang ulit nakabalik ang magpipinsan na sa kasamaang palad ay sa lamay pa ng pinakamamahal nilang Lola Olga. Hindi rin sukat akalain ng dalaga na mas mauna pang mamatay ang kanyang lola kaysa kay Lolo Morong. Matapos magbalik tanaw, ay napabuntong hininga siya habang nakadungaw pa rin sa bintana ng treehouse at nagpapahangin. Ay, mapaglaro talaga ang tadhana. Hindi natin masasabi ang kapalaran ng tao. Mamimiss ko talaga si Lola Olga. Unti-unting nangilid ang luha sa kanyang mga mata habang inaalala ang kanyang lola. Subalit maya-maya pa ay biglang naantala ang kanyang sentimiento nang makarinig siya ng sumisigaw mula sa pintuan papasok sa kanilang kusina. Paglingon niya sa dakong yon ay nasipat niya si Lolo Morong na marahang naglalakad habang nakakapit sa pader. Isinisigaw ng matandang lalaki ang pangalan ng yumao niyang asawa. Olga! Nasaan ka, mahal kong Olga? Pagkakita ng dalaga sa iika-ika niyang lolo ay dali-dali siyang napababa sa treehouse at patakbong lumapit sa kinaroroonan ng matandang Ginoo. Inakay niyang matanda na matamlay siyang nilingon. Lolo, saan po kayo pupunta? Pumasok na po tayo sa loob dahil baka madapa pa kayo rito. Hinahanap ko ang asawa ko, iha. Nakita mo ba si Olga, ha? Si Lola po? Olga! Nasa ka, mahal kong Olga! Tila nakaramdam ng kirot sa puso si Leila Del matapos makita ang nakakaawang kalagayan ng pinakamamahal niyang lolo. Marahan na lang niya yung hinawakan sa mga kamay at inakay papasok sa loob ng bahay kahit patuloy na tinatawag ang asawang nakaburol na. Mahamog na po dito, Lo. Tara na po sa loob. Ayaw ko munang pumasok sa loob, iha. Hahanapin ko ang asawa ko. Tulungan mong hanapin mo ang asawa ko. Lo, wala na po si Lola Olga. Nakaburol na po siya ron sa veranda. Nandun doon sa kakahuyan si Olga. Kinuha siya ng kubot. Habulin mo siya ron. Nakita ko siyang pinaglalaruan ng kubot. Huwag mo na tayong pumasok sa loob, iha. Pakiusap naman. Baka mapahamak ang asawa ko kapag hindi mo siya pinuntahan. Tulungan mo ka, iha. Iligtas natin siya sa aswang. Inaaswang ang asawa ko. Baka kumapano siya. Hindi alam ni Leila Del kung maawa o matatakot siya dahil sa sinabi ng kanyang lolo. Kaya naman saglit din siyang napasulyap sa kakahuyan nakita sa kinaroroonan nila.
At habang nakatingin sa dakong yon, ay bigla siyang kinilabutan. Gumapang ang kilabot sa buo niyang katawan habang nakatanga sa masukal at madilim na kakahuyan. Para siyang naghihintay ng kung ano o kung sinong lalabas mula roon. Kasunod noon ay tila napako na siya sa kinatatayuan. Kasabay ng pag-ihip ng hangin ay nakaramdam ang dalaga ng tila ba may kung anong humahatak sa kanyang pagkatao papunta sa dakong yon. Maya-maya pa nga ay nakita niya ang isang imahe ng babae na unti-unting sumusulpot sa dilim. Kamukha yun ng katulad ng ikinuwento ni Elmo sa kanila na matandang babaeng mahaba ang buhok. Kinusot-kusot pa niya ang mga mata niya, pero nang di mawala ang nasabing matandang babae ay napaatras siya. Pero natigilan din siya nang makita si Lolo Morong na naglalakad papunta sa dakong yon. Iha, ayun yung kubat! Madali ka't magtaga! Baka kunin ka rin niya katulad ng ginawa niya kay Olga! Nang muling bumalik si Leila Del sa kinaroroonan ng sinasabing kubot, ay wala na yun doon. Hinawakan niya rin kaagad ang matandang lalaki para matigil yon at mabuti na lang din ay dumating si Manang Lukring. Tinulungan siya ng matandang ginang dahilan upang tila bumalik siya sa realidad. Nandito ka lang pala, Kuya Morong. Halina kayo sa loob at baka mahamugan ka. Salamat po, Manang. Tumulong nga ang kasambahay sa pag-akay kay Lolo Morong papasok sa loob ng bahay. Napabuntong hininga naman si Leila Del na kinikilabutan pa rin dahil nakita nga niya ang kubot na tinutukoy ng kanyang lolo. Naiwan siya sa pintuan at muling tumingin sa pinanggalingan ng nakita nila ng matandang lalaki. Totoo ba yung nakita ko? Malamang totoo yun. Nakita rin ni Lolo eh. Layla, bilisan mo na't pumasok ka na. Isara mo ang pinto dyan dahil baka lumabas na naman ang lola mo. Opo. Pagkasara ng pinto, ay dali-dali siyang tumakbo hanggang sa silid ni Lolo Morong. Naabutan na niya na hiniga na matandang babaeng kasambahay ang kanyang lolo sa kama kaya nakampante na siya. Nang matapos na si Manang Lukring, ay pinatay na kaagad niya ang lampshade saka naglakad hanggang sa tapat ng dalaga. Ako na pong bahala kay Lolo. Huwag kang matagal dyan dahil baka makaistorbo ka sa pagtulog ng lolo mo. Sige po. Pag-alis sa matandang babae ay napaismid si Leila Del bago pumasok at umupong malapit sa bintana. Ginagaya-gaya niya rin ang tono ng boses ng nasabing kasambahay pero mas eksaherado lang bilang panunuya rito. Baka magtatagal, bla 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 bla. Masyadong intrimitida naman tong si Manang Lukring. Feeling siguro siya na yung asawa ng lolo. Nakakainis ha. Nakakarami ka ng manang ha. Kundi lang talaga masamang sumagot sa matanda. Matagal ko nang ginawa eh. Olga! Olga! Nasaan ka na, mahal kong Olga? Bumalik ka na rito! Para mo lang awa! Huwag mo akong iwan! Hindi ba't sabay tayo aalis? Bakit hinayaan mo ang kumat? Magkahalong pangingilabot at awa ang naramdaman ng dalaga habang pinakikinggan ng kanyang lolo sa mga sentimiento nito. Ramdam na ramdam niya kasi ang lungkot sa tono ng boses ng matandang lalaki. Dahil doon ay lumapit siya at tinuwakan sa kamay si Lolo Morong na patuloy pa rin sa pagbulong. Olga, mahal, nasan ka na ba? Bumalik ka na. Pakiusap naman, pakiusap. Wag po kayo mag-alala. Uuwi na rin po si Lola Olga. Matulog na po kayo, Lo. Salamat sa iyo, Iha. Maraming salamat. Unti-unting nanahimik ang matandang lalaki kaya nakahinga na ulit ng maluwag ang dalaga. Ilang saglit pa nang masiguro niyang mahimbing na ang tulog ng kanyang lolo, ay dahan-dahan na rin siyang lumabas ng kwarto para hanapin sina Elmo at Densyo. Naabutan niya ang dalawa sa kusina na kumakain kaya sumabay na siya sa paghahapunan. At dahil sila-sila lang ang naroon, ay ikinuwento nga niya ang nakakainis na asal ni Manang Lukring. Kitang-kita ang pagkainis ni Elmo nang marinig niya ang kinuwento ng kambal niya.
Nako, kung sa akin ginawa yun, masasagot ko talaga siya. Masyado na siyang pabida-bida rito sa bahay porque wala na ang lola eh. Hinaan mo nga yung boses mo, Elmo. Alam mo namang 10 ang tenga nung manang na yon. Kapag narinig tayo, sumbong na naman kay mama ang aabuti natin. Eh wala akong pakialam sa kanya. Hindi ka rin nag-iisip eh, no? Okay lang sana kung ikaw lang mapapagalitan. Malamang pati kami ni Densyo madadamay pa. Oo nga, Elmo. Pero may point ka rin naman eh. Napansin ko nga rin na medyo nag-iba yung ugali ni Manang Lukring, no? Ngayon ko lang ito ikukwento ha. Nung pagdating natin dito nung nakaraan, di ba, gutom na tayo. Nagpaalam ako sa kanya na kukuha ng tinapay. Tapos nung dadamputin ko na, bigla ba namang tinapik yung kamay ko? Nahulog tuloy yung tinapay. Tapos sabi sa akin, yun daw ang kainin ko. Tinapon ko nga sa basurahan. O di ba? Dapat sa matandang yun, mabigyan natin ng leksyon eh. Parang nagkahari-harian na siya dito sa bahay ni Lolo ah. Gusto niya yatang mapasa kanya ang lahat ng nandito. Parang ayaw niya tayong nandito sa bahay ni Lolo. Wow ah, parang pang teledrama lang yung naiisip mo, Elmo. Hayaan na lang natin siguro siya. Siguro nalulungkot lang din yon. Parang masaya pa nga siya sa nangyayari. Dati pa naman, hindi na ako bilib sa babaeng yun. Si Lolo at Lola lang kasi talaga eh. Mabait masyado. Biruin mo ah, pinaalis nila lahat ng kasambahay tapos siya lang ang itinira. Parang nakakaisip tuloy ako ng hindi maganda eh. Pagkasabing yun ng gwapong binata, ay eksakto naman ang pagdating ni Manang Lukring dala ang tray. Kasunod niya ang Nanay Deli ng Kambal at Nanay Alicia ni Densyo. Tumigil sila sa pag-uusap at pakunwaring kumakain ng tahimik habang nakikiramdam sa paligid. Ilang saglit pa, habang nagtitimpla ng kape ang mga nakatatanda, ay bumaling sa kanila si Nanay Alicia at Nanay Deli. Saka sinabing kapag natapos na silang magapunan, ay magpunta na muna roon sa veranda para tumulong-tulong. Tumungo lang ang tatlong magpipinsan at paglabas ng mga nakatatanda sa kusina ay saka sila nagtitigan at pasimpleng nagtawanan. Itinuloy na nga muna nila ang pagkain at nang matapos na ay saka nila sinunod ang sinabi ng kanilang mga magulang. Pero naiwan muna si Leila Del sa kusina para maghugas ng pinagkainan. Sina Elmo at Densyo ay nagtungo na sa veranda para tumulong doon. At dahil mag-isa lang ang dalaga sa kusina, kaya kumanta-kanta na lang siya ng tahimik. Habang naghuhugas ng mga pinagkainan, ay nilibang na lang din ng sarili hanggang sa makarinig sila ng mahinang kalabog sa bandang kanan. Meron kasi rong bintana na tago sa labas ng bahay at kita mula roon ng treehouse. Nang mapabaling ang tingin niya sa gawing yun, ay nakita nga niya sa nakasarang bintana na may bakas na mga kamay. Hindi yung kamay ng tao, dahil mas mahaba ang daliri at bakas ang matulis na kuko. Kinumutan kagad si Leila Del ng takot, kaya minadali niya ang paghuhugas. Nang muling kumalubog sa bahaging yon, ay nabitiwan niya ang baso na lumagpak sa lababo. Takot niya yung kinuha at tinapos pa rin ang pagbabalnaw nang hindi lumilingon sa bintana. May nahagip ng imahe ang gilid ng kanyang mga mata pero hindi niya yung pinapansin. Kahit ang totoo ay takot na siya. Mabuti na lang din talaga ay dumating ang kanyang Nanay Del kasunuran ng Tia Alicia. Doon nag-usap ang dalawa kaya nakahinga siya ng maluwag. Nang sinulyapan na niya ulit ang bintana, ay wala na roon ang naiwang bakas, pati ang imaheng nahagip sa gilid ng mata niya kanina. Baka kuni-kuni ko lang yon. Nang matapos na sa pagsasalansan ng pinagkainan, ay dali-dali siyang umalis sa kusina at sinamahan sina Elmo at Densyo sa veranda. Paglabas niya roon, ay nakita niya na iilan na lang ang taong nasa lamay. Kahit ito ang huling lamay ni Lola Olga, ay hindi gaanong matao. Karamihan kasi sa mga kaibigan na matandang na mayapa ay sumakabilang buhay na rin, samantalang ang iba naman ay uugod-ugod na kaya hindi na nakapagpupuyat pa. Pansamantalang pinalitan ni Leila Del si Manang Lukring sa pagbabantay.
sa tapat ng kabaong ni Lola Olga. Dahil ilang araw na rin napuyat ang kasambahay gawa ng pag-aasikaso. Kahit naiinis siya sa matandang babae, ay hindi naman siya ganoon kasamang tao para hindi yun tulungan. Isa pa, lamay ito ng kanyang lola kaya dapat lang ding tumulong siya. Habang nagbabantay, ay saglit na dumungaw ang dalaga sa iilang katao na naglalaro ng mahjong at saka binigyan ng mga ito ng mainom na kape at mainit na sopas. Pagkatapos ay naupo na ulit siya sa tapat ng kabaong. Mula roon ay pinagmasdan niya sina Elmo at Densyo na nagkukulitan sa mesang malapit sa gate. Napapangiti rin siya habang pinagmamasdan ng dalawa dahil para yung mga bata kung bumungisngis. Kahit kailan talaga tong dalawang to, walang pinipiling lugar ang kakulitan. Buti na lang hindi na lumalabas sina Mama at Auntie Alicia. Kung hindi, ay nako, masisera mo na naman sila. Pagkatapos pagmasdan ng dalawa, ay lumibot ulit siya ng tingin sa palibot ng bahay. Dahil doon ay muli na naman siyang nagbalik tanaw sa masayang kahapon. Lalo na nung kabataan nila sa lugar na yon. Nakakamiss din yung mga panahon na yon. Mamimiss ko talaga ng gusto si Lola. Natigilan na siya nang mapansin na katulad ng mga tao sa bahay na yon ay lumang-luma na rin talaga halos ang naroong gamit, maging ang mismong bahay. Bakit kaya hindi na nila pinaayos tong bahay? Nakakapanghinayang kasi ang ganda pa naman dito sobra lalo na noon. Sana lang maisip din nila Mama at Auntie na i-renovate tong bahay. Kawawa naman kasi si Lolo eh, lalo na kapag nalibing na ang lola. Ay! Pwede na kabayong bondat! Nagulat ang lahat na makarinig sila ng malakas na kalabog ng kung ano mula sa bubong ng bahay. Sa itaas pa mismo kung saan nakalagay ang kabaong ni Lola Olga nangyari yon. Tumigil ang mga nagsusugal pati ang ilang nag-iinuman. Maging sina Elmo at Densyo ay natigilan din sa paghaharutan. Ano yun? Muntik na lumuha yung puso ko ah. Tara Densyo, tingnan natin kung ano yun. Kasabay na magpinsa ng ilang tao sa lamay na lumabas ng bakuran para tumingin sa bubungan. Si Leila Del naman ay naiwan lang sa tapat ng kabaong dahil na rin sa takot at gulat. Minasdan niya lang ang kambal na pina-flashlightan na ang bandang bubungan. Ano bumagsak sa bubong, Elmo? Wala naman kami nakita eh. Ano kaya yun? May narinig tayong kalabog pero wala naman kahit ano sa bubong. Sigurado ba kayo? Tingnan niyong mabuti. Baka may malaking bato kung ano dyan sa bubong. Tumingin-tingin na rin ang ibang kalalakihang nandoon para makasiguro, pero wala talaga silang nakitang kahit na ano sa bubungan. Dahil doon ay nagkaroon ng hinalang ibang nasa lamay na baka raw aswang o kung anong elemento ang bumagsak sa bubungan. Mas lalo tuloy kinabahan si Leila Del dahil sa mga narinig, kaya naalala niya ulit ang nakita nila ni Lolo Murong kanina sa likod ng bahay. Napa-sign of the cross siya bigla kasunod ng paglagpak ng pusang itim mula sa bubungan. Napatingin doon ng lahat habang ang ilan sa mga nagmamadyong ay napatakbo. Ang hinala kasi nila ay aswang ang itim na pusa, kaya naman dali-dali yung nilapitan ni Elmo at binato. Walang iyakang pusa ka! Ginulat at tinakot mo kaming lahat ah! Nawala na lang na parang bula ang pusang itim, kaya mas lalong nabuo ang hinala ng mga ilan sa naglalamay na aswang ngayon. Lalo lang tuloy natakot si Leila Del at nang mapansin yun ng kanyang kambal ay lumapit yon sa kanya. Huwag ka maniwala sa sinasabi ng mga taga rito. Alam mo naman mga taga-probinsya. Pusa lang yun, isang malaking pusang itim. Paano kung totoong aswang yon? Walang aswang, Leila. It's just fictional and mythical imagination ng mga tao. Fun fact, naimbento yung aswang ng panahon ng mga Kastila. Ginamit yan ng mga Kastila bilang panakot sa mga Pinoy para hindi lumabas ng gabi. Wow! Historian yarn? Awit sa'yo. Basta hindi totoong aswang, Leila. O na, sige na. Ipagtimplan niyo na muna yung mga naglalamay ng kape. Tulungan mo na si Densyo sa kusina.
Ako na magbabantay dito. Pagkatango ng gwapong lalaki ay nagtungo na nga kaagad siya sa kusina dahil nauna nang pumasok ang kanyang pinsan. Umupo naman ulit ang dalaga habang pinagmamasdan ang mga naglalamay na bumalik sa kani-kaniyang pwesto. Nakahinga rin si Leila ng maluwag pagkatapos ng nangyari. Pero sa kabilang banda ng utak niya ay napapaisip pa rin patungkol sa aswang. Lumipas ang mahabang oras. Pasado 12:00 ng hating gabi. Nagpaalam muna si Elmo na iidlip kaya sina Leila Del at Densyo lang ang natira sa lamay. Nang nakalimutan na nilang lahat ang mga nangyari, ay biglang uminat ang dalaga. Medyo inaantok na rin siya kasi pagkatapos ng pagikab ay napadako ang tingin niya sa pintuan papunta sa likod bahay. Kita kasi yun mula sa kung saan siya nakapwesto. Doon ay natanaw niya ang isang matandang babae na pamilyar ang muka. Nakatayo yun mismo sa bukana ng pinto at nakatingin din sa kanya. Ito yung babae kanina na nakita nila ni Lolo Murong dun sa kakahuyan sa likod ng bahay. Siya yung babaeng yun ah. Habang nagtititigan sila, ay biglang nakaramdam ng kakaiba ang dalaga. Kaya naman saglit niyang ibinaling ang paningin sa iba at nagbalik sulyap subalit wala na roon ang matandang babae. Lumibot pa ng tingin si Leila Del pero hindi na niya nakita pa ang estranghera hanggang sa idako niyang atensyon sa mga taong patuloy na nagmamadyong. Pagkatapos ay tumayo siya at marahang naglakad papunta sa pintuan palabas ng likod bahay. Pagkakita sa kanya ng malusog na binata ay napakunot noo yun habang sinusundan siya ng tingin. Leila, saan ka pupunta? Maiwan mo na kita dyan, Densyo. Okay. Nagtuloy-tuloy na siya sa paglalakad at nang nasa bukana na siya ng pintuan ay nakita nga niya matandang ginang na may mahabang buhok. Nakatayo yon sa ilalim ng treehouse at kahit madilim sa parting yon ay aninag na aninag pa rin niya ang mukha ng estranghera. Habang pinagmamasdan yon ay bigla siyang merong naalala. May parte ng utak niya na nagsasabi na parabang nakita na niya yon mula sa kung saan. Kaya kahit kinakabahan, ay namayani pa rin ang kuryosidad na makilala ang taong yon. Sino ka? Bakit ka nandyan sa treehouse? Eksaktong pagkasabi niya noon, sa isang iglap ay naalala niya na kung sino ang taong yon. Noong bata pa sila nila Elmo at Densyo, sa tuwing naglalaro sila sa treehouse ay palagi nga niyang nakikita ang matandang babae. Ang alam niya nga ay nakikita rin yun ni Elmo, kaya siguro to ang dinescribe ng kakambal niya kagabi nung nag-aasara na sila sa treehouse. Sa pagkakaalala pa ng dalaga, ay madalas din niyang nakikita ang matandang babaeng yun na kaukausap ni na Lolo Murong at Lola Olga. Sa kanilang tatlo, ay siya lang ang nakakakita na kasama yon ng kanyang lolo at lola na magpunta sa kakahuyan. Naalala na kita. Ikaw yung kasama ni Lolo at Lola. Tagad ka sa kakahuyan. Pero bakit hindi nagbago ang mukha mo? Kagad siyang kinilabutan matapos maalala at mapagtanto ang bagay na yon. Naisip niya rin kasi ang sinasabi kanina ni Lolo Murong kagabi tungkol sa kubot. Sumagi sa isip bigla ng dalaga na ang matandang babae na nakatayo sa ilalim ng treehouse ay ang aswang na tinutukoy ng kanyang lolo. Ikaw yung aswang. Ikaw nga yung kubot na tinutukoy ni Lolo Murong. Pagkasabing yun ni Leila Del ay biglang ngumiti ang matandang babae pagkatapos ay kitang-kita niya na biglang nanlisik ang mga mata nun. Napaatras siya taas balahibong lumakad pabalik sa loob ng bahay. Kaya lamang ay biglang lumundag ang matandang babae at tumawag sa kanyang braso dahilan kung bakit siyang malakas na napamura at napasigaw. Ay, ari ng kabayo! Densyo! Diyos ko po! Tulungan mo ako! Buong puwersa niyang tinabig ang kamay saka tumakbo pabalik sa loob habang sumisigaw. Pagdating sa veranda, ay napalingon kay Leila dahil ang mga nagmamadyong at iba pang naroon sa lamay. Nang bumalik siya sa likuran ay hindi na niya nakita ang aswang. Takot siyang napahawak sa parte ng kanyang braso kung saan siya hinawakan ng kubot. Bakit ka sumisigaw, Leila? Ano ba nangyari, ha? Tingnan mo yung mga naglalamay, nagulat din sa'yo.
Minasdan muna ni Leila Del ang mga naglalamay at pagkalawan ay yumukod siya sa mga yon, sinyalis ng paghingi ng paumanhin. Nang nakaupo na ulit ay hindi pa rin nawawala ang kilabot na nararamdaman niya. Pakiwari ng dalaga ay merong nagmamatsyag sa kanya ngayon kaya hindi na siya mapakali pa. Nang mapansin niyo ng malusog na binata, ay muli siya nung inusisa. Uy, Leila, tinatanong kita kanina pa. Ano ba nangyari ha? Nagsimula ng pumatak ang luha sa mga mata ng dalaga pero hindi niya yun ipinahalata sa mga naglalamay. Tinapik naman siya ni Densyo para aluin hanggang sa tumigil din siya kaagad. Namumutla rin yung mata mo. Ano, magsalita ka naman insan, please. Para ka namang nakakita ng multo eh. Sa likod bahay ka lang naman galing, di ba? Nakakita ko ng aswang sa likod. Ha? Seryoso ba? Oo, Densyo. Hinawakan niya pa nga ako sa kamay. Muntik na niya akong hilahin. Palagay ko yung pusang itim yun kanina. Aswang na naman. Di ba sinabi ko sa'yo? Huwag kang maniwala sa mga ganyan. Hindi yan totoo. Nagsasabi ako ng totoo, Elmo. Kumuha ng upuan ng gwapong binata at tumabi sa kanyang kambal at pinsan. Pagkatapos ay humikab siya at nag-inat ng mga kamay bago balingan ulit ang dalawa. Tama na yung usapang aswang na yan, Leila, Densyo ha. Matulog na kayo. Ako na muna ang magbabantay kay Lola. Sa tingin mo ba aantukin ako sa nangyari sa akin kanina? Fine, kung ayaw mong maniwala, hindi kita pinipilit, Elmo. Ay nako, nag-iisip bata ka na naman eh. Masyado mo kasing ini-entertain yung mga naririnig mong katatakutan. Kaya kung ano-ano na rin yung nai-imagine mo. Ewan ko sa'yo. Halika na nga, Densyo. Bahala na siya dyan sa buhay niya dyan. Hinatak ni Leila Del ang malusog na pinsan na hindi na rin naman nagpapigil pa. Nang nilingon niya ang kakambal ay napapaismid lang yon habang umiiling-iling kaya lalo siyang nainis. Pagdating nila sa kwarto ay isinilampak kagad niya ang sarili sa kama. Saka umiyak dahil sa inis sa kakambal. Nanatili lang na nakatingin sa kanya si Densyo na tila naawa naman. Yaman mo na yung kambal mo. Don't worry. Naniniwala naman ako sa mga sinabi mo eh. Pero tama rin naman siya. Matulog na muna tayo. Hindi ko alam kung makakatulog ako pagkatapos ko makita yung aswang. I mean it, Densyo. May aswang talaga rito. Yung sinasabi ni Lolo Murong nakubot. Oo, kalma. Walang mangyayari masama sa'yo. Matulog ka na't babantayan pa kita. Sa laki kong to, takot lang ng aswang na yun na pumasok dito. Mas takot ka nga sa akin eh. Nagtawanan silang dalawa at pagkatapos ay napapunas na rin ng luha ang dalaga. Binibiru-biru pa siya ng pinsan hanggang sa tuluyan ng guminhawa ang kanyang pakiramdam. Nagpatuloy pa ang kanilang kwentuhan hanggang sa hindi nila namalayan ang pagtakbo ng oras. Tumigil lang siya sa pagkukwento nang marinig ang mahinang paghilik ni Densyo. Bumangon ang dalaga at pinagmasdan ng kabilang kama. Napairap siya nang makitang mahimbing na ang tulog ng pinsan. Papunto yung paraw ako ha. Inaon na nang natulog. Ay nako, kahit kailan ka talaga, Densyo. Napabuntong hininga na lang siya bago tumayo at lumabas ng kwarto. Hindi kasi talaga siya makatulog kaya bumalik siya sa veranda kung saan naroon ang kanyang kambal. Oh, 3:00 pa lang ah. Nakatulog ka na ba? Ay ewan, galit pa rin ako sa'yo. Kaya wag mo muna akong kausapin, okay? Napangiti ang gwapong binata sa kainabutan ng upuan ng kanyang kambal. Pag-upuro ng dalaga ay sa kanya yun inakbayan. Hindi rin naman nakatiis ang dalaga dahil hindi rin naman sila sanay na nag-aaway talaga. Madalas lang silang mag-asaran pero wala pa silang matinding away talaga. Sure kang natulog ka na ha? Makakatulog ba ako sa hilik ni Densyo? Buti na lang, nauna akong matulog talaga. Dapat pala natulog ka na rin kanina eh, no? O sige na, magkape ka na muna kaya. Itimpla mo ako para mawala ang inis ko sa'yo. Sure. Tumayo kagad ang binata at naglakad papuntang kusina. Naiwan naman nag-iisa si Leila Del at patuloy pa rin pinag-iisipan ang mga nakita sa likod ng bahay. Sigurado talaga ang dalaga sa nakita niyang matandang babaeng mahaba ang buhok na sinasabing isang aswang na kubot. Matapos yung maalala,
ay nakaramdam na naman tuloy ang dalaga ng matinding kilabot. Pero pinilit niya ang sarili na alisin na yon sa isipan. Tama si Elmo. Hindi yun totoo. Walang aswang at walang kubot. It's only my imagination. Habang naghihintay sa kaping tinitimpla ni Elmo, ay hindi na malaya ni Leila Del na nakaidlip na pala siya sa upuan. Sa totoo lang ay antok na rin kasi siya, pero pinipilit niya lang ang sarili. Sa tuwing ipipikit niya kasi ang mga mata, ay parang nauulit ang mga nangyari sa likod ng bahay. Naalimpungatan lang siya ng gisingin ni Manang Lukreng para papasukin sa kwarto at doon na magpatuloy ng tulog. Dahil sa antok, ay nawala na sa isip ni Leila Del ang kakambal na nagtitimpla ng maiinom nilang kape. Sumunod na lang ang dalaga sa sinabi ng matandang babaeng kasambahay. Aandap-andap ang mga mata niyang tinungo ang silid at saka marahang binuksan ang pinto. Hindi na niya napansin si Densyo. Pagpasok ay kaagad siyang sumalampak ng higa, kaya lamang ay biglang humangin ng medyo malakas. Dahil doon ay inantok siya. Napatingin sa nakabukas na bintana. Nakaramdam siya ng lamig ng dumampi sa katawan niya ang hangin kaya lumapit sa bintana para isara yun. Nang naroon na ay inayos niya ang kurtina at hinatak ang saraduhan ng bintana pero bigla siyang napadungaw sa labas. At mula roon ay nakita niya ang treehouse. Pagkatapos ay napabaling din siya sa gawin ng madilim na kakahuyan hanggang sa mapansin niya sa gate na naroon ang matandang babaeng nakita niya kanina. Sa pagkabigla ay biglang nawala ang kanyang antok. Ikaw na naman? Ngumiti yun sa kanya bilang tugon. Ngiting hindi kaaya-aya at ngiting nagbabadya ng panganib. Hindi nga siya nagkamali dahil unti-unti na ngang nagbago ang anyo ng matandang babaeng may mahabang buhok. Kitang-kita niya kung paanong nangitim ang mukha nun at mas lalong nangulubot. Tila bumalot din sa katawan ng halimaw ang makapal niyang buhok na parang nangingintab sa pagkaitim. Umusli din ang mahaba niyang ngipin at lumitaw ang matatalim na mga kuko sa kamay. Maligayang pagkikitang muli, Leila! Dahil sa taranta ay dali-daling hinatak ng dalaga ang saraduhan ng bintana subalit sa isang iglap. Sa kanyang pagkurap ay nasa harapan na niya ang aswang na kubot. Nakangiti nitong hinawakan si Leila Del sa magkabilang braso at pinigilan sa pagsara ng bintana. Napamura at napasigaw na naman tuloy siya dahil sa takot. Bitiwan mo ako! Bitiwan mo ako, aswang! Ngumisi ang aswang na kubot habang humihigpit ang pagkakakapit sa braso ni Leila Del. Pinipilit lamang lumaban ng dalaga subalit matindi ang pagkakakapit ng halimaw. Bitiwan mo ako! Bitiwan mo ako, aswang! Tulong! Kinukuha ko ng kubat! Subalit tila walang nakakarinig sa kanyang mga hinaing. Tila lahat ng lumalabas sa kanyang bibig ay nagmistulang sigaw lang sa hangin na siya lang ang nakakarinig. Nang igala niya ang tingin sa buong silid, ay napansin niya si Densyo na nahihimbing ng tulog at kahit anong tawag niya sa pinsan ay hindi yun nagigising. Pero hindi pa rin siya tumigil sa pagbabakas sakali na magising ang malusog na binata. Densyo, gumising ka! Tulungan mo ako! Kahit sino, tulungan niyo ako! Elmo! Mama! Auntie! Lolo, tulong! Tulungan niyo ako! Gumisi na lang ang aswang na kubot habang patuloy sa pagkapit sa kanya at ilang saglit pa nga ay unti-unti ngang gumapang ang nangingitim na buhok sa kanyang kamay. Dahil doon ay mas lalong nahintakutan si Leila Del. Mas lalo rin siyang nanlaban upang makatakas mula sa mahigpit na pagkakakapit ng nakakatakot na aswang. Unti-unti na siyang nilulukob na makapal na buhok ng halimaw kaya mas nilakasan niya pa ang pagsigaw. Kahit pa walang nakakarinig sa kanyang paghiyaw, tila bingi ang buong kapaligiran at hindi siya pinapansin. Parang awa niya na! Tulong! Maya-maya pa ay naramdaman na ng dalag ang matutulis na kuko ng aswang na kubot na dumidiin sa kanyang mga braso at kasabay noon ay patuloy pa rin ang paggapang na makapal na buhok na lumulukob na sa buo niyang pagkatao. Mas lalo siyang nagpipipiglas dahil doon. Subalit sa huli ay wala pa rin siyang nagawa.
Isasama kita sa kakahuyan, Leila. Matagal na kitang hinintay. Sa wakas, ay nagbalik ka na rin dito. Pagkarinig doon ng dalaga ay mas lalo pa siyang nakakawag sa takot at nagsisigaw pa rin ng saklolo. Pinilit ang sarili upang makapiglas at makakawala. Hanggang sa ang kanya mga braso ay nagdugo matapos bumaon ang mga kuko ng aswang na kubot. Nang makita yun, ay para siyang nilamon na matinding takot. Nagsimula ng bamanhid ang kanyang katawan dahil punong-puno na siya ng tensyon. Unti-unting lumapit ang mukha ng nakakatakot na aswang habang humahalakhak, kaya ang tanging nagawa na lang ng dalaga ay pumikit sa tindi ng takot na nararamdaman. Sasama ka sa akin sa kakahuyan at wala ka nang magagawa pa, Leila. Akin ka na! Akin ka lang! Tulong! Saklolo! Saklolo! Parang awa niyo na! Ayoko pa mamatay! Gumising ka, iha! Gising! Napabalikwas ng bangon si Leila Del mula sa upuang kanyang pinag-iidipan. Tinapik-tapik kasi siya sa mukha ng kanyang lolo. Nagulat pa nga ang dalaga pagkakita sa kanyang lolo saka siya napahawak sa dibdib. Dahil sa tindi ng kabang nadarama. Halos magabol siya ng hininga sa sobrang takot. At nang maintindihan na sa sarili na isang masamang panaginip lang pala ang lahat, ay bigla siyang napabuntong hininga ng napakalalim. My God! Grabe yung nightmare na yon. Teka, nasan si Elmo? Muli siyang napabaling sa kanyang lolo na nakatingin lang sa kanya. Kaya napakamot na lang siya sa ulo bago paupuin ng matandang lalaki. Lo, bakit po kayo nandito? Pumasok po muna kayo sa kwarto nyo. Halina po kayo at aalalayan ko po kayong pumasok sa loob. Nasaan ba tong si Elmo at si Manang Lukring? Sinabihan na kita, iha. Huwag kang sasama sa aswang na kubot. Dapat hindi mo siya pinapasok sa bahay namin. Ang kambal ko nga po. Kinuha niya noong bata pa sila. Baka matulad ka rin sa kanila na hindi na namin nakita. Kinain na kasi sila ng kubot at ginawang pamahid sa buhok nila yung mga dugo ng apo ko. Mag-iingat ka, iha. Mag-iingat ka. Namilog ang mga mata ni Leila Del sa sinabing yun ng kanyang lolo, kaya hindi kagad siya nakapagsalita. Kapag nakita mo siya ulit, wag mo siyang hahayaang makapasok. Maglagay ka ng asin sa bintana mo at pintuan ng bahay para hindi siya makapasok. Kinuha niya ang kambal kong apo ng mga bata pa sila. Kaya mag-ingat ka. Dahil baka gawin niya sa iyo ang ginawa niya noon. Kakainin ka rin niya at ipapahid ang sariwa mong dugo sa buhok niya para magkaroon niya ng buhay. Lolo Morong, ako po yung isa sa kambal. Ako po si Leila. Hindi na natuloy ng dalaga ang sinasabi dahil dumating na nga ang kambal niya na tanga ng kapeng itinimpla. Magkasunuran lang ang gwapong binata at si Manang Lukring na sinundo naman ng matandang lalaki upang akayin sa silid nito. Kuya Morong, maaga pa kaya matulog pa kayo. Halina kayo sa loob para makapagpahinga ka pa. Tulungan na po kita, Manang. Hindi na. Maiwan ka na rito para magbantay sa kabaong ni Ate Olga. Pakisindihan na rin muna ang kandila dahil mauubos na. Kaya niyo na po ba si Lolo, Manang? Huwag kayong mag-alala. Kayo na muna ang bahala rito. Hindi man kumbinsido ay sinunod na lang ng kambalang sinabi ng matandang babaeng kasambahay. Pagkasindi ni Leila Del sa kandila ay tumuloy na nga siya sa pagbibigay ng mga kape sa mga nasa lamay. Subalit ang kanyang isip ay iba pa rin ang itinatakbo. Hindi pa rin kasi maalis sa kanya ang masamang panaginip na tila isang bangungot na. Leila, okay ka lang ba? Kung inaantok ka na, pwede ka nang matulog. Ako nang bahala rito. Okay lang naman ako. Sige, matutulog na lang ako pagkatapos natin dito. Sige, okay. Habang nag-aabot ng mga kape, ay napansin ng gwapong binata ang tila mga pasa, kalmot at gasgas sa kanang braso ng kanyang kakambal. Anong nangyari dyan sa braso mo? Ha? Yan o. Gasgas ba yan o kamot o pasa?
Napatingin tuloy ang dalaga sa kanyang braso at nanlaki ang kanyang mga mata nang makita ang mga pasa, kalmot at gasgas. Oh, bakit parang namumutla ka? Yung kubot. Ha? Kubot? Yung kubot na ang may kawa nito. Kung ganon, hindi yung panaginip lang at totoong nangyari. Pero paano? Ano ba pinagsasabi mo? Teka. Uy, saan ka pupunta? Hindi na pinansin ng dalaga ang kakambal dahil sa takot na nararamdaman niya. Nagpunta siya sa banyo at tiningnan ng braso na mas lalo siyang nahintakutan nang makita ang sugat sa pinakadulo sa bandang kilikili. Kitang-kita niya ang 5 butas ng kuko na bumaon doon. Hindi to totoo. My God, hindi to totoo. Napayakap siya sa sarili dahil sa tila unti-unti na nga siyang nilalamon ng matinding takot. At maya-maya pa ay narinig niya na may kumatok sa pinto na nakalak kasunod ng boses ni Elmo. Leila, sigurado kang okay ka lang? Ano ba nangyari dyan sa braso mo? Ayos lang ako. Naghihilamos lang ako saglit. Ano ba kasing nangyari? Paliwanag mo nga yung nangyari dyan sa braso mo? Nahulog ako kanina sa upuan kasi nakidlip ako habang nagtitimpla ka ng kape. Nahulog ka lang sa upuan? Ganyan na nangyari sa braso mo? Lumabas ka nga muna rito. Sabi mo sa akin ang totoong nangyari. Sige na, pumunta ka na muna ron at walang kasama si Lola sa lamay. Susunod na ako. Napabuntong hininga na lang si Elmo bago umalis bilang respeto sa kanyang kakambal. Nang maramdaman na nga ni Leila na wala na si Elmo sa tapat ng banyo, ay saka siya umiyak ng tahimik habang napapayakap sa sarili. Gusto niya mang magsabi sa kambal patungkol sa aswang na kubot pero alam niyang hindi naman yun maniniwala sa kanya. Kaya mas pinili na lang niyang manahimik. Ilang saglit pa ay muli niyang tinignan ang mga sugat sa braso. Nagtataka pa rin kasi siya kung paano niya yun nakuha gayong natutulog lang siya. Ibig sabihin ba nito, umatake yung aswang nakubot na yon kahit sa panaginip? Parang ang gana naman nun. Maya-maya pa nga ay pinunasan na niya ang luha at lumabas na ng banyo. Nagtungo kagad siya sa kwarto nila at nahiga na lang. Ayaw niya na rin tuloy matulog dahil baka maulit na naman ang nangyaring engkwentro sa aswang nakubot. Sa lalim ng kanyang iniisip ay hindi niya na talaga namalayang nakatulog na siya. At sa hindi inaasahang pangyayari ay muli niyang napanaginipan ang nakalipas na. Tila nagbalik siya sa nakaraan nung 10 taong gulang pa lamang sila nila Elmo at Densyo. Umuwi sila roon sa probinsya dahil sa bakasyon at wala ng pasok. Madalas nga silang magtambay sa treehouse. Nung araw na yon ay nakita niya mula sa hindi kalayuan sina Lolo Murong at Lola Olga na merong kausap na isang matandang babae. Nangilabot si Leila Del pagkakita sa kausap ng kanyang lolo at lola dahil ito ang kubot na sumalakay sa kanya. Tila nakikiusap ang mga mahal niya sa buhay sa nasabing matandang babae, pero galit lang yon na pinagmasdan ng dalawa bago umalis doon. Pagkatapos ng tagpong yon, sa isang kisap mata ay bigla na lang dumilim ang paligid. Naabutan na lang ni Leila Del ang sarili na nakatali na ang buong katawan. Paglingon niya sa kanan ay nakita niya ang batang Elmo na walang malay habang hinahatak din katulad niya. Doon niya lang din napagtanto na hindi tali kundi isang makapal na buhok pala ang nakapulupot sa katawan nila ng kanyang kambal. At ang humahatak sa kanilang dalawa ay ang aswang na kubot na kausap nina lolo at lola nila kanina. Dinala sila ng aswang na kubot sa isang yungib at nang tangka na silang gagawa na masama ay biglang may mga taong dumating. Nakita ni Leila Del ang kanyang lolo at lola kasama ang iilang kalalakihan. At narinig niya ang sinabi ni na Lolo Murong at Lola Olga na nagpalaki sa kanyang mga mata. Nangako pala mga yun sa aswang na kubot kapalit ng kaligtasan nila ni Elmo. Pagkamulat ay ganun na lang ang gulat ni Leila Del dahil sa kanyang mga nalaman. Ngayon ay naiintindihan na niya kung bakit nagkaroon ng demensya si Lolo Murong at kung bakit namatay ngayon si Lola Olga.
Napabuntong hininga siya dahil hindi pa rin naman siya sigurado kung panaginip lang talaga ang mga yon o totoong alaala ng nakaraan. Kaya isinikreto na lang din muna niya to sa lahat habang pinag-iisipan pa kung paano sasabihin kay Densyo at Elmo o kung dapat niya nga ba talagang ikwento pa yon. Kung talagang pati yun ang alaala namin, bakit hindi matandaan ni Elmo yung tungkol doon? Samantalang dalawa naman kaming kinuha ng aswang na kubot. Napabuntong hininga na lang siya habang pinagmamasdan ng kakambal na natutulog na malapit sa kanya. Mabilis na lumipas ang oras. Kinabukasan, araw na ng libing ni Lola Olga, hindi na nakatulog si Leila Del dahil sa kakaisip sa mga kakaibang nangyari. Inaalala niya ring mabuti ang tungkol sa bangungot na posibleng totoong nangyari dahil nga sa naiwang mga kalmot, sugat at basa sa kanyang braso. Alas 9:30 ng umaga ay dumating na ang pari at ang iba pang mga tao para makipaglibing. Nagsimula ng maglitanya ang pari ng ilang katolikong seremonya para sa paglilibing ng patay. Pagkatapos ng ilang mga kataga, ay nagbasag na ng baso katulad ng mga nakasanayan nilang tradisyon. Maya-maya pa ay binutan ng 6 na katao ang kabaong ni Lola Olga at maingat na isinakay sa karo. Pagpasok doon ng kabaong ay umandar ng marahan ng sasakyan at sinundan niyo ng iilang katao. Nasa unahan ng pamilya at sa likuran naman ng ibang mga kakilala at kaibigan ng namayapa. Wala lang doon si Lolo Murong dahil nasa sasakyan siya. Hindi na kasi sanay maglakad ng malayo matandang lalaki kaya minabuti nilang isakay na lang yon. Kasama niya roon si Manang Lukreng bilang katuwang. Habang marahang naglalakad, ay lumilibot ng tingin si Leila Del kaya nakita niya kung paano tumangis ang kanyang nanay Deli at Auntie Alicia. Pinagmasdan niya rin si Densyo na tulo na ng uhog sa kakaiyak. Nang makita niyang naiyak na rin ang kambal na si Elmo, ay doon na rin tumagas ang kanyang luha. Sa totoo lang, ay kanina pa niya pinipigil ang pag-iyak. Pero nadala siya sa kakambal dahil minsan lang talaga umiyak yun. Hindi na natin makikita si Lola Olga kahit kailan. Oo nga, mamimiss ko ng gusto si Lola, promise. Ako rin, mamimiss ko siya ng gusto. Hindi naman na umimik ang dalaga. Nakinig lang siya sa usapan ni na Elmo at Densyo habang patuloy din sa pag-iyak. Hindi niya maintindihan ang magiging pakiramdam dahil naghahalo kasi ang lungkot at takot sa kanyang isipan. Malungkot siya sapagkat ihahatid na nga nila si Lola Olga sa huling hantungan at natatakot siya dahil sa mga kakatuwang nangyayari sa kanya magmula nang mapunta siyang muli sa probinsya. Sa daming mga bagay-bagay na naglalaro sa isipan ng dalaga, ay hindi na niya napansin na nakarating na pala sila mismo sa libingan ng kanyang lola. Habang nakapwesto sa kapilya at nagpupunas ng luha, ay patuloy pa rin siya sa pagmamasid sa kapaligiran. Napatingin siya sa kinaroroonan ni Lolo Murong na nakaupo sa wheelchair, habang nakaalalay pa rin si Manang Lupring sa likuran. Nakakaawa lolo ngayon dahil wala na si Lola. Hay buhay. Maya-maya pa, nang matapos muling maglitanya ng pari at nagbilin para sa huling sulyap sa yumao, ay marahan ang ibinaba ang kabaong sa pinakauling hantungan nito sa lupa. Nagsimulang maghagi sa mga tao ng mga dahon at mga bulaklak. Mas lumakas ang pagtangis na sinasabayan din ng makulimlim na kalangitan. Nabalot ang paligid ng kalungkutan ng tanghaling yon, hanggang sa pagkalaon ay unti-unti ring nag-alisa ng mga tao. Sa huli, ang pamilya lang ang natira na nakatingin sa bangkay na nakabaon na sa hukay. Pagdating ng sasakyang susundo, ay nag-alisa na rin ang pamilya at tuluyang nilisa ng puntot. At habang nasa biyahe ay nag-usap-usap na nga muna silang tatlo. Nasa kabilang sasakyan kasi ang kanilang mga magulang kaya naman malaya silang nakakapag-usap ng kung ano-ano. This is it. Wala na talaga si Lola Olga. Nakakalungkot talaga tong araw na to. Nandiyan pa naman si Lolo Murong, kaya wag na tayong malungkot masyado guys.
Sulitin na lang natin ang araw na kasama natin siya habang nandito pa tayo sa probinsya. Sa bagay, pasahin na lang natin ang lolo para naman maging memorable ang pagstay natin dito kahit maiksing araw lang. Sana lang talaga. Isama na lang siya ni Mama o kaya ni Auntie pabalik sa Maynila. Parang pinag-uusapan pa yata nila Mama at Auntie ang tungkol dyan eh. Ang narinig ko kaninang umaga, dadalhin nga si Lolo sa atin sa Maynila tapos ipapabenta yung bahay kay Manang Lukring. Kay Manang talaga nila naisip ipabenta? Yun ang pagkakarinig ko. Pero hindi pa naman yata final yon. Hayaan na natin magdesisyon ng mga nakatatanda. Sa bagay. Teka, may iba tayo Leila. Kumusta na yung sugat mo sa braso? Hindi pa tayo tapos tungkol dun ha. Sabihin mo yung totoo kung napaano ka. Oh, nasugatan ka sa braso? Ano nangyari? Hindi na muna nagsalita ang dalaga tungkol doon. Ang sinabi niya lang sa dalawa ay magpapahinga muna siya at doon na nila pag-usapan pag-uwi ng bahay. Nilibang-libang na lang niya sina Elmo at Densyo para makalimutan ang tungkol doon. At nang makauwi na nga sila ay hindi na siya kinulit ng kambal. Dahil walang magawa, kaya naisipan na lang niya na puntahan na muna sana si Lolo Murong sa kwarto nito. Naisip niya kasing kausapin yon dahil naalala niyang may alam ang kanyang lolo tungkol sa aswang na kubot. Kaya lang nang buksan na niya ang pinto, ay bigla namang dumating si Manang Lukring at umiksena na naman. Anong gagawin mo dyan, Leila? Manang, sisilipin ko lang po si Lolo. Kakausapin ko po sana. Nagpapahinga na lolo mo. Huwag mo na munang istorbohin dahil pagod yung tao. Sige po. Dali-dali siyang umalis doon at nagpunta na lang sa likod ng bahay kung saan niya naabutan sina Elmo at Densyo sa treehouse. Umakyat din siya kaagad at nang makita ang dalawang lalaki ang nakabusangot niyang mukha ay nagtaka ang mga yon. Nakakainis talaga si Manang Lukring. Kakausapin ko lang si Lolo Murong saglit eh. Pinagbawalan pa ako. Feeling asawa naman siya. Porque wala na si Lola, ganyan na siya kung makaasta. Nagpapahinga naman kasi talaga si Lolo. Hayaan mo na muna. Natigilan na silang lahat dahil mula sa hindi kalayuan ay isang nakakakilabot na alulong ng aso ang kanilang narinig. Sinundan pa yun ng kahulan ng iba pang mga aso. Kaya napatayo silang tatlo at napasilip sa bintana ng treehouse. Kasabay ng pag-alulong at tahulan ng mga aso ay bigla ring humangin ng may kalakasan. Nang dumampi yun sa balat ng dalaga ay pasimple siyang napayakap sa sarili dahil sa kilabot na hatid nito. Grabe naman yung alulong na yun, nakakakilabot pakinggan. Kaya nga eh, ano kayang meron? Hindi umimik ang dalaga. Nagmasid-masid lang siya sa kakahuyan hanggang sa tila meron siyang naaninagan mula sa hindi kalayuan. Dahil papalubog na ang araw, kaya naman hindi masyadong makita kung tao nga ba ang nakikita niyang yun. May nakikita ba kayong tao sa bandaron? Ha? Parang wala naman ah. Saan ba banda? Hindi ko na rin makita eh. Nawawala-wala eh. Ano pang ginagawa niyo dyan? Lumubog na ang araw at narinig niyo naman ang alulong ng aso, hindi ba? Magsibaba na kayo dyan at mag-aapunan na. Sumunod kagad ang tatlo at nang muling lingunin ni Leila Del ang nakita niyang nilalang ay nawala na nga yun ng tuluyan. Maya-maya pa, nang matapos na silang magapunan ay nagtungo nga kagad ang tatlo sa kanilang silid. Hindi pa rin mapakali ang dalaga dahil pakiramdam niya talaga ay merong hindi magandang mangyayari. Makiwari niya na ang alulong ng asong yon ay nagpapahiwatig ng kung anong panganib na darating. Pinagmasdan niya sina Elmo at Densyo na nakukwentuhan pero ang takbo ng isip niya ay napakalayo. Sino ba yung aswang nakubot na yon? Gusto ko siyang makita. Gusto kong maalala ang nangyari noon. Siguradong siya ang dahilan kung bakit nagkasakit si Lolo at namatay ang Lola. Natigilan na silang lahat nang biglang bumukas ang pinto ng kanilang kwarto. Gulat na napalingon ang magpipinsa ng marinig ang garalgal na pagsasalita ni Lolo Murong. Nakita niyo ba ang apo kong kambal? Nawawala sila eh. Baka kinuha na rin sila ng aswang nakubot. Nagkatinginan ng tatlo
pero kagad din silang nagtayuan para alalayan ng matandang lalaki na nagpatuloy lang sa pagtatanong. Nakita niyo ba yung asawa ko si Olga? Baka kinuha na rin siya ng aswang na kubot. Tulungan niyo naman ako ganapin siya. Baka kainin na sila ng kubot at ipahid ang mga dugo nila sa buhok ng aswang. Lo, ako po to si Elmo. Ako po yung isa sa kambal mong apo. Nandito lang po ako. Ikaw, huwag kang pupunta ron sa kakahuyan dahil baka patayin ka rin ng aswang na kubot. Yung asawa kong si Olga, kinuha niya at pinatay tapos ginawang pamahid sa buhok ang sariwang dugo. Lo, kalilibing lang po ni Lola Olga kaninang umaga. Hindi si Olga ang nakalibing doon. Katawan lang yan ng saging. Yung asawa ko, kinuha yun ng aswang na kubot. Ganon din yung ginawa niya sa apo kong kambal. Leila, Elmo, ano ba pinagsasabi ni Lolo? Natatakot ako sa mga pinagsasabi niya. Lolo, kumalma lang po muna kayo. Nandito po ako si Elmo at yun naman po si Leila. Kami po yung kambal mong apo at hindi po kami patay. O kinuha ng aswang na kubot. Wala pong ganun. Hindi po yung totoo. Wala pong aswang, okay? Anong walang aswang? Totoo sila. Totoo, mga kubot. Kinuha nila ang apo kong kambal at dinala sa kuweba para kainin. Kinaibigan nila kami ni Olga pero niloko niya rin kami. Kinuha niya ang apo ko doon at ngayon ang asawa ko naman. Lo, kumalma lang po kayo. Elmo, Dencio, hawakan niyo ang lolo. Nang lumapit ang dalawang binata ay tinabig na matandang lalaki ang kanilang mga kamay. Pagkatapos nga ay nagsisigaw yun na parang takot na takot. Ipinagpipilitan nga rin noon ang tungkol sa aswang na kubot. Kaya naman nabulaho ang buong bahay. Nagising tuloy nang wala sa oras sina Aling Deli at Aling Alicia at Manang Lukring. Mabuti na lang din ay kaagad nilang napakalma ang matandang lalaki at pagkatapos ay hinatid na nga kaagad sa kanyang silid. Hindi naman makapaniwala ang tatlo sa mga narinig nila kanina. Maya-maya pa, habang pinagmamasdan ni Leila del ang kambal, ay napansin niyang tila bigla na lang yung nanahimik at may malalim na iniisip. Dahil doon, ay lumabas muna siya sa silid at nagpunta sa kusina pasado 10:00 ng gabi. Naalala niya kasi ang bilin ni Lolo Morong kagabi. Kumuha nga siya ng mga asin at matyagang nilagyan ng bawat sulok ng pinto at bintana. Hindi niya rin alam kung epektibo yun o hindi, pero naniniwala naman siya sa kanyang lolo. Nang matapos na, pagbalik sa kanyang kwarto ay huli niyang nilagyan ng asin ang kanilang bintana bago hawiin pasara ang kurtina. Ang ginagawa mo? Bakit may hawak kang asin? Gising ka pa pala? Hindi ako makatulog eh. Nahilig kanina si Dencio. Bakit ka nga ba may asin? Sabi kasi sa akin ni Lolo kagabi, pangontra... never mind. Pangontra saan? Di ka rin naman maniniwala eh. Natatandaan ko na yung gabing yon. Totoo yung sinabi ni Lolo Morong kanina. Dinala tayo ng aswang na kubot sa bahay niya, pero pagkatapos nun wala na akong maalala. Totoo ba yung sinasabi mo, Elmo? Oo. Ngayon lang nagbalik sa akin ang lahat, habang nagwawala kanina si Lolo. Itong sugat, pasa at kaskas ko sa braso. Inatake ako kagabi ng aswang na kubot, pero hindi ko alam kung paano niya yung ginawa. Para lang kasi ako nananaginip eh. Ha? Anong ibig mong sabihin? Sa totoo lang, hindi ko rin talaga alam kung paano ipapaliwanag, pero natatakot ako. Baka katulad ng sinabi ni Lolo, kunin nga tayo ulit ng aswang na kubot. Huwag kang mag-alala. Hindi na ako papayag na mangyari ulit yon. Kung totoo man na ang kubot na yon ang pumatay kay Lola, magbabayad sila sa akin. Lumapit ang dalaga sa kambal saka yumakap ng mahigpit. Doon ay muling nakaramdam siya ng kaginhawaan ulit at kahit papaano ay naibsa ng kanyang takot. Bago matulog ay sabay nga na nagdasal ang kambal habang si Dencio ay pahilik-hilik na. Nang matapos ay sinikap na nga nilang matulog hanggang unti-unti na ring lumalim ang kanilang pagtulog. Pagsapit ng 12:00 ng hating gabi ay naalimpungatan sila pare-pareho dahil sa malakas na kalabog na galing sa bubong. Naglabasan kagad sila sa kwarto at isa-isang ang binuksan ni Elmo ang ilaw.
Ano na naman yung kalabog na yun? Baka yung pusang itim na naman yun ah. Densyo, samahan mo ako sa labas. Bilisan mo dyan. Tingnan natin kung ano yon. Magdala ka ng flashlight saka pamalo. Ah? Bakit ako? Sino lang ba lalaki rito? Unless na hindi ka lalaki. Ako na lang ang pupunta. Napakamot ng ulo ang malusog na binata bago sumunod. Pinagdala naman sila ng asin ni Leila Del at para makasiguro ay sumama na rin ang dalaga. Pagdating nila sa labas ay sinipat-sipat nga ng dalawang binata ng flashlight ang bubungan pero wala silang nakita. Gayunpaman ay alam na ng kambal na posibleng aswang nga yun kaya galit na napasigaw ng mura si Elmo bago sumigunda pa ng pananalita. Hoy! Ikaw, aswang ka! Tigil-tigilan mo nga kami rito. Hindi na kami natatakot sa iyo Subukan mo magpakita ngayon para makita mo talaga hinahanap mo. Anong aswang, insan? Wala yon. Masok na tayo sa loob. Natigilan na silang tatlo dahil sa kakaibang dampi ng hangin na parang sinasayaw din ang mga puno sa paligid. Nagmasid lang ang dalaga sa kapaligiran dahil nakakaramdam na naman siya ng hindi magandang pagbabadya ng panganib. Hanggang sa makarinig sila ng sigaw mula sa loob ng bahay. Dali-daling tumakbo ang tatlo papasok at kaagad nilang tinungo ang silid ng kanyang lolo. Naabutan nila roon sina Nanay Deli, Nanay Alicia at Manang Lukring. Nakatayo ang tatlo sa tapat ng bintanang nakabukas na tumatagos sa likod ng bahay. Ano po nangyari, Ma? Bakit kayo sumisigaw? Nasaan po si Lolo Murong? Nawawala ang lolo niyo. Kailangan natin siyang hanapin. Saan naman magpupunta ang lolo ng ganitong oras, Manang Lukring? Sa kakahuyan, sakutan ng aswang nakubot. Nagulat ang lahat sa kanilang narinig lalo na sina Nanay Deli at Nanay Alicia na walang maintindihan sa mga pangyayari. At para maliwanagan ng dalawang ina ay pinaliwanag nga ni Manang Lukring ang lahat. 10 taon ang nakakalipas. May matandang babae na nagpakilala kay Kuya Murong at Ate Olga. Ang sabi ng babae, taga roon daw siya sa kakahuyan. Mabait siya nung una at maraming binibigay na kung ano-ano rito. Pero hindi nagtagal nung magbakasyon ng mga anak niyo ay nagka-interes sa matandang babaeng yon. Doon din nila nadiskubre na aswang nakubot pala yon. At dahil sa napaunlakan na nila ang manlilinlang, ay malaya na yung nakakapasok sa bahay na ito. Hanggang sa kinuha na nga niya ang kambal. Nagulat si Nanay Deli sa mga nalaman dahil sa tagal ng panahon ay inakala niyang ligtas sa mga anak niya sa lugar na to. Kaya madalas niyang iniiwan tuwing bakasyon. Sa kabutiang palad nabawi namin sina Leila at Elmo. Pero humingi ng kondisyon ng aswang nakubot. Na sa tuwing mangangailangan siya ng dugo para pampahid sa kanyang buhok, ay magbibigay sila Kuya Murong at Ate Olga. Ginawa nila yon sa loob ng 10 taon. Kaya naman nanghina sila at yun na nga rin ang ikinamatay ni Ate Olga. Dahil sa mga nalaman nila, ay mas lalong nagalit si Elmo sa nasabing aswang. Kaya kumuha kagad siya ng itak at iba pang sandata na meron sila roon. Papatayin ko ang aswang na yon kapag may ginawa siyang masama kay Lolo. Alam ko ang pinagtataguan ng kubot kaya magmadali na tayo. Sasama ako. Hindi ako magpapapigil sa inyo, Ma. Pasensya na po pero kailangan kong iligtas si Lolo dahil maraming beses na niyang iniligtas ang buhay namin ni Elmo. Noong unay hindi pumayag si Aling Deli, pero nang maglabas na ng mga panlaban si Manang Lukring ay nakumbinsi na rin niya ang ginang. Pagkatapos noon ay wala na nga silang inaksayang oras. Dali-daling tumakbo sina Leila Del, Elmo at Manang Lukring sa kakahuyan para nga puntahan si Lolo Murong. Naiwan naman sina Nanay Deli, Nanay Alicia at Densyo sa bahay pero nanghingi na rin sila ng tulong sa mga kinauukulan na umaksyon din naman kaagad. Maya-maya pa, habang lumalalim ang gabi, ay nagpatuloy nga ang tatlo sa pagtahak sa kakahuyan hanggang sa merong maalala si Leila Del. Manang, nagtataka lang po ako. Kung may mga sandata po kayo na panlaban sa kubot, bakit ngayon lang po naisipang gamitin yan? Dahil yun ang bilin sa akin ng lolo at lola nyo.
Ang sabi nila sa takdang panahon magagamit ang mga ito na siyang papatay sa aswang na kubot. Pasensya na kung naging masungit ako sa inyo nito mga nakalipas na araw. Sinusubukan ko lang naman kung hanggang saan kayo. Ganun po pala. Pasensya na rin po kayo sa amin. Wala yon. Huwag na muna natin isipin ang bagay na yon. Ang mahalaga ngayon ay mailigtas natin ang lolo murong niya. Pagkatapos nilang sabihin yon, ay nakita nga nila mula sa hindi kalayuan ng matandang lalaki. Nakatali siya sa buhok ng kubot, kaya nag-alala silang lahat. Ang lolo, biyag siya ng kubot. Anong gagawin natin? Lolo! Walang yakang kubot ka! Tumigil ka na't ibalik mo ang lolo namin! Nang marinig ng aswang ang mga boses nila, ay bigla yun huminto at saka sumampa sa matayog na puno. Itinapat naman kaagad doon ni Elmo ang flashlight, kaya kitang-kita nila ang nakakatakot na itsura ng kubot. Ibalik mo ang lolo namin! Papatayin kita, aswang ka! Magkasabay na sinabuyan ng kambal ang nasabing aswang, pero nakalundag yon sa kabilang puno. At pagkatapos ay umangil sa kanila sakang ngumisi na parang nanlilibak. Dahil doon ay mas lalong nanggalaiti si Elmo, kaya hinabol niya ang nasabing aswang. Pinigilan lang siya ni Manang Lukreng kaya siya huminto sa paghahabol. Hayaan niyo na lang siyang tumakbo dahil isa lang naman ang lugar na pupuntahan niya. Paano po kung sa ibang lugar siya magtago? Baka mahuli na tayo bago pa mailigtas ang lolo. Huwag kayong mag-alala. Sa 10 taon naming nakasubaybay sa kubot na yan, ni isang beses hindi namin napansin na nagbago siya ng lugar na pupuntahan. Sundan na lang natin siya dahil kapag inatake niyo siya ng inatake dito, baka mas mapahamak pa si Kuya Morong. Sumunod na lang ang magkapatid na kaagad tumakbo para masundan ng halimaw. Nang medyo malayo-layo na sila, ay huminto ulit ang matandang babaeng kasambahay dahil sa pagod. Kaya nag-alala ang kambal. Manang, kaya niyo po ba? Magpahinga na po kaya muna kayo dito. Kami na lang ni Elmo ang pupunta ron. Baka kumapaano kayo. Hindi ko mapapatawad ang sarili ko kapag may nangyari sa inyong masama. Mawawalan lang ng saysay ang pagliligtas ni na Kuya Morong at Ate Olga kung magkakataon. Huwag po kayong mag-alala dahil kayang-kaya namin ang sarili namin. Hindi na po kami mga bata. Malalabanan na namin ang kubot na yon at pinapangako ko sa puntod ni Lola Olga na makakamit niya ang hustisya. Tama si Elmo. Magtiwala po kayo sa amin. Kung ganon, kunin niyo ang bagay na ito. Yan ang sandata na makakapatay sa kubot. Siguraduhin niyong gagamitin niyo yan ng maayos dahil isang gamitan lang ang langis na yan. Diretsuhin niyo ang daan at kapag nakakita kayo ng 3 batong matatayog, makikita niyo ang malaking butas sa ilalim nun. Nandun nakatira ang kubot. Niyakap muna ng magkapatid si Manang Lukreng bago sila magpatuloy. At bago tuluyang mawala sa paningin ng matandang babaeng kasambahayang kambal, ay napabuntong hininga muna siya saka nanalangin sa puong may kapal. Huwag niyo pong hayaan may mangyaring masama sa kambal. Gabayan niyo po sila ng mga anghel niyo dyan sa langit at iligtas mo sila pati na rin si Kuya Morong. Samantala, makalipas ang ilang minuto ng pagsunod sa kubot, ay natuntun na nga nina Leila Del at Elmo ang 3 matatayog na bato. Nakita pa nila ang aswang na naglalakad hatak-hatak si Lolo Morong na tila nababalot sa makakapal nitong buhok. Hoy kubot! Tumigil ka! Ibalik mo ang lolo namin! Tumigil nga ang nasabing nilalang at tumarap sa kanila. Pansamantala niyang iginilid ang matandang lalaki na walang malay saka tumawa ng malakas. Sinasabi ko na nga ba? At kapag kinuha ko si Morong ay susunod kayo ritong 2. Mabilis lang kayong nahulog sa patibong ko. Pero maganda lang din tong nangyari dahil matagal ko naman na kayong dapat nakain at ang dugo niyong ipapahid ko sa buhok ko para mas tumibay pa ng husto. Kung sa tingin mo, kami ang nahulog sa patibong mo, nagkakamali ka! Itong sayo! Dali-daling lumapit ang dalaga at sinabuyan ng asin ang nasabing aswang. Hindi pa rin natapos ang kanyang ginawa dahil pinagbabato niya ng batong may katas ng bawang ang nasabing aswang. At nang tumama yun sa katawan ay umusok yun at tumapdi.
Galit na napatras ang kubot kaya si Elmo naman ang sumalakay, subalit sa pagkakataong yon ay ginamit na ng aswang ang kanyang buhok bilang pananggalang. Walang silbi tuloy ang ginawa ng binata kaya tinawanan lang siya ng aswang. Mga hunghang! Sugod kayo ng sugod! Susugod-sugod kayo rito na yan lang ang sandatang dala nyo? Sa tingin nyo ba mapapatay ako ng asin at bawang? Hindi nakaimik ang kambal na bagyang napatras dahil mukhang ang dihado sila sa laban. Isa pa ay tama naman ang sinabi ng aswang dahil hindi naman talaga siya sanay sa ganoong bagay. Tanging tapang at determinasyon lang ang nagtulak sa kanila para makarating sa lugar na yon. Bakit hindi kayo gumagalaw dyan? Magtititigan na lang ba tayo rito? Yan na ang gusto niyong gawin dahil kapag ako na ang kumilos, siguradong katapusan niyo na! Nagulat ang lahat sa nangyari dahil bigla na lang tumayo si Lolo Morong at sinaksak ng hawak niyang punyalang tagiliran ng kubot. Hindi pa ron natapos ang kanyang ginawa. Gamit pa rin ang nasabing punyal ay buong puwersa niyang pinutol ang buhok nito. Pero naiwas-iwas na siya sa malayo ng nagngangalit na aswang kaya kalahati lang ang naputol niya sa buhok. Tumilapon sa malayo si Lolo Morong sa kagumulong-gulong. Kaagad naman siyang nilapitan ni Leila Del at Elmo. Lolo! Walang iya ka! Anong ginawa mo sa lolo ko? Magbabayad ka! Kayo ang magbabayad! Walang iya ka, Morong! Paano mo naputol ang buhok ko? Imposibleng maputol ng ordinaryong punyal ang buhok ng kubot! Papatayin kita! Papatayin ko kayo! Nagsimula na ngang sumalakay ang nasabing aswang kaya naging alerto ang kambal. Leila, ilayo mo rito si lolo! Bilisan mo na! Walang makakatakas sa inyo dahil uubusin ko ang lamang loob niya at gagamitin ang sariwa niyong daga! Isinaboy na nga ni Elmo ang natitira niyang asin at bawang kaya napatras pa ang aswang. Subalit dahil hindi naman ganun kaepektibo sa kalaban ng sandatang yon, kaya muli na naman tong umabante. Iwan mo na ako, iha! Kunin mo tong punyal at patay ng kubot! Pero Lo, Sige na! Iligtas niyo ang apo kong kambal at ang asawa ko! Nanginginig na inabot na matandang lalaki ang punyal kay Leila kaya wala na siyang nagawa. Sinunod niya ang sinabi ng kanyang lolo kahit labag sa loob niya ang iwan nito. Habang abala ang kubot sa pagsalakay kay Elmo na nahihirapan na rin, ay ginamit niya nga ang natitirang asin at batong may katas ng bawang. Magkakasabay niya yung ginamit para maagaw ang atensyon ng kalaban. Pagkatapos ay pumailalim siya at hinigit ang mahabang buhok. Gamit ang punyal ay buong lakas ng pinutol ang buhok na nagsisilbing sandata ng aswang. Napahiyaw ang kubot na gumulong-gulong palayo sa kanilang magkapatid. Pagtayo ay kaagad niyang hinawakan ng buhok at nang makitang maiksi na lang yon ay napasigaw siya sa sobrang galit. Dahil sa nakakakilabot na sigaw na yon, tila nabulabog ang mga ibon sa kakahuyan na biglang nagpulasan. mga hayop kayo! Papatayin kita at gugutay-gutayin ko ang katawan mo at itatabo ko sa iba't ibang dako ng mundo! Magbabayad kang babae ka sa ginawa mo! Hayop ka! Ikaw ang hayop! Eto pang sayo! Sumalakay pa nga si Elmo gamit ang itak na pinahiran din kanina ng katas ng bawang. At dahil wala ng pansalagang kubot, kaya naging madali na lang din sa binata ang salakayin yon. Makailang beses niyang natamaan sa braso at hita ang aswang, pero hindi rin yun basta-basta nagpatinag. Nang atakin siya gamit ang mga buhok, ay naiwasan niya naman pero ang kalmot ay hindi. Isang malaking kalmot ang natamo ni Elmo sa likuran, pero hindi niya ininda ang kalmot na yon. Sinugod niya pa rin ang kalaban at sinigundahan niyo ni Leila Del. Dahil nangihina na rin ang kalaban ay makailang beses nila yung natamaan kaya umatras muna yung saglit bago muling nagsisigaw sa galit. Gigil na gigil sa kanila ang aswang dahil sa mga natamo nitong sugat na di rin nila inakala.
Mga buwisit! Hindi ang mga walang karanasan sa pakikipaglaban na makakatalo sa akin! Isa akong kubot! Isa akong malakas na aswang! Kaya hindi niyo ako mapapatay ng basta-basta! Uunahan ko na kayo! Mamatay ka ng aswang na kubot ka! Muli sa tuktok ng matayog na bato, ay inabot na matandang babae ang supot ng pinaghalong asin at katas ng bawang. At hindi napagandaan ng aswang ang bagay na yon, kaya sapul na sapul siya. Dahil doon ay napadaos-os ang kubot at lumagpak sa lupa. Kitang-kita ng kambal kung paanong umusok ang balat noon na parang nasusunog. At para makasiguro ay ibinuhos pa ni Manang Lukring ang huling supot na dala niya. Nagkakawag ang aswang na parang bulating binudburan ng asin. Mas lalong dumami ang sunog sa balat noon, kaya nagsisigaw ng gusto dahil sa sakit na nararamdaman. Sinamantala ng matandang babae ang pagkakataon, kaya kaagad niyang binalingan si Elmo na katulad niya ay hinihingal na rin dahil sa pakikipaglaban. Elmo, gawin mo na ngayon! Magmadali ka na habang hindi pa siya nakakabangon! Opo! Wala nang inaksayang pagkakataon ng binata. Dali-dali siyang tumakbo palapit sa aswang na kubot na patuloy pa rin sa paglulupasay sa sahig. Nang tatangkay na noon na tumayo, ay saka binuksan ni Elmo ang botelyang hawak at isinaboy ang laman noon sa kalaban. Para kay Lola Olga at sa iba pang naging biktima mong aswang ka, mamatay ka na! Natigilan silang lahat dahil matapos tumama sa katawan ng kubot ang likido ay parang walang nangyari. Napangiti pa nga ang aswang pero napangiwi rin yun nang maramdaman niya ang matinding init ng katawan. Hindi nila inaasahan ang sumunod na nangyari. Bigla na lang nagliyab ang katawan ng aswang kaya nagkakawag yun habang sumisigaw sa sakit. Tahimik lang na pinagmasdan ni na Leila del Elmo at Manang Lukring ang nasusunog na aswang. Hanggang sa hindi na nila marinig ang boses noon. Nanatili na lang din nakatayo hanggang sa mapaluhod at tuluyang natupok ng apoy. Nang matapos na, ay walang natira sa katawan ng aswang, kaya nakahinga sila ng maluwag. Dali-dali namang nilapitan ng dalaga ang kanyang lolo para ibalita ang nangyari. Lolo, napatay na po namin yung aswang. Lolo? Natigilan na si Leila Del at napaluhod matapos mapagtanto na hindi na humihinga si Lolo Morong. Leila, anong nangyari? Elmo? Manang Lukring? Wala na po si Lolo Morong. Hindi na siya humihinga. Dali-daling lumapit ang binata at chinek ang pulso ng matandang lalaki sa liig at palapulsuhan. Pinakinggan niya rin ang tibok ng puso pero wala na talaga siyang marinig. Hindi pwede to. Lo, gumising ka dyan. Nabigyan na namin ng hustisya ang pagkamatay ni Lola Olga. Lo! Elmo, hindi na siya humihinga. Anong gagawin natin? Lolo Morong, gumising po kayo dyan. Please naman po. Nanalo po tayo sa kubot kaya tumilat na po kayo. Lo, parang awa niyo na po. Nasunog na namin yung katawan ng aswang na yun. Putihin niyo naman po kami ni Lilo at ni Manang Lukring. Nakuha namin patay ng aswang. Kahit hindi kami sanay makipaglaban. Lo! Ako na po! Pinapump niya pa ng ilang ulit ang dibdib noon at hinihingan na rin ang bibig, pero wala talagang nangyari. Makailang beses niya pang iniyog ang katawan ng Ginoo pero huli na talaga ang lahat. Tama na, Elmo. Wala nang Lolo Morong mo. Tama na yan, pakiusap. Niyakap na lang ng kambal ang matandang lalaki habang nag-iiyakan at inaalo-alo naman sila ni Manang Lukring. At maya-maya pa nga ay nagdatingan na ang mga rumisponde na hininga ng tulong ni Densyo. Nagulat nga ang lahat ng mga nakasaksi matapos makita ang nangyari sa lugar na yun. Kinabukasan ay kumalat sa buong lugar ang nangyaring yon kay Lolo Morong kaya marami ang nagulat. At dahil doon
ay nagkaroon na naman ng pangalawang burol sa bahay na yon. Makalipas ang 1 linggo nang malibing na si Lolo Morong sa tabi ng puntod ng asawa, nagpasya na nga ang magkapatid na Nanay Deli at Nanay Alicia na ibenta ang bahay ng kanilang mga magulang. Nagtagal pa sila ng higit 1 buwan sa probinsya para sulitin ang huling sandali roon bago bumalik sa syudad. At bilang pasasalamat ay isinama na nila si Manang Lukring sa Maynila. Makalipas ang 1 taon nang mabenta na ang bahay sa probinsya, ay binigyan din nila ng porsyento ang nasabing kasambahay. Ito ay bilang kabayaran na rin sa matagal niyang pagsiserbisyo sa kanilang pamilya. Wakas!